Hindi mo pwedeng pag-usapan yung ill-gotten wealth. Hindi mo pwedeng pag-usapan yung bias kasi wala kang witness na straight from the horse's mouth. Anong sasabihin ngayon ng defense? Hindi nila na-prove yung corruption. Hindi nila na-prove yung ill-gotten wealth. Hindi nila na-prove yung bias. Binawal mo lahat eh. Sir, pero yun po mga desisyon na ito ay desisyon po ng Senate Impeachment Court. Pero mabalik po tayo dun sa yung kay Chief Justice mismo. Dahil ang lagi din po na pag-uusapan during trial was yung what is sufficient to impeach? What kind of offense is sufficient to impeach the person? Dahil on one hand, sinasabi ng depensa, you're impeaching someone, you're depriving him of his retirement pay, you're depriving him of his life's work. On the other hand, siyempre, impeachable officer ka. Sa tingin niyo po ba, itong mga napapag-usapan are serious enough, grave enough, to constitute an impeachable offense? Sa akin kasi, I wrote about it several times. Mula pa nung duration point ni Miriam, di ba? Duration ni Miriam Santiago from the start. Ano yung degree ng guilt do we need to impeach somebody? Tapos napag-usapan din niya ng ni-raise ni Ginoong Enrile yung point about impeachable offense. Pero sa ganang akin, kung pinag-uusapan natin a fitness of somebody for public office, ang principle involved, I think, the least, gaya nga ng sabi ni Ginoong Sagisag kanina, any one of them actually, the least crime or offense should be sufficient to find a chief justice not fit for public office. Ang ginamit kong principle diyan, sabi ko noon, I think the degree of guilt that you need to convict a public servant should be inversely proportional to the height of office that he holds. Ibig sabihin, mas mataas yung yung posisyon niya, the least of proof that you need the negligence to convict him. Dapat ganyan yung prinsipyo eh. Kasi di ba, Chief Justice, ang presumption mo din, that's the font of wisdom. O tapos siya, alam mo, okay lang yan, Chief Justice siya, kasi hindi naman nakapatay ng tao eh. Nagnakaw lang. Ano ba namang klaseng prinsipyo yan? At kagaya nga ng nasabi ni Ginoong De Quiros, mataas nga yung tingin ng taong bayan sa Chief Justice at mataas din ang expectations mula sa kanya. Tanungin natin si Professor Xiao Chua, historically, ano nga ba yung naging pagtingin ng Pilipino sa mga punong mahistrado? Okay, siyempre, may mga punong maestrado historically na may bahid talaga, no? May mga sinasabing mga pagkiling. Halimbawa, siyempre, nung panahon ng Pangulong Marcos, si Fred Ruiz Castro, ay parang ang perception ng marami. Siya ay Supreme Court na tuta ni Marcos, no? Whatever that means. Tapos, nung panahon ni Chief Justice Hilario Davide nga, hindi ba? Parang nung panahon ng impeachment ni Pangulong Estrada, nakitaan siya ng pagkiling sa prosekusyon, no? So, merong ganitong mga pero ang punong maestrado kasi, siyempre, siya po ang naglilitis, no? Final arbiter, kasama ng mga maestrado, primus inter pares, kasama ng iba pang mga maestrado, ng iba pang mga kaso ng kriminalidad at iba pang mga kaso, no? So, ibig sabihin, kung ikaw yung final arbiter, at lahat ng pinagdidesisyonan mo ay magiging batas, karapat-dapat lamang na malinis ka. Minimum yun, malinis ka. Para sa mga tao yun ng But of course, it's a human institution. At nakita natin sa mga sinulat nung PCIJ reporter, si Marites Vitog, Shadow of Doubt, na mayroong may mga ginagawa din ng mga maestrado na parang doubtable, no? So especially yung nangyari din nung panahon ni Erap, yung tinatawag na pumunta yung Chief Justice sa panunumpa ni Pangulong Arroyo. Things like that, meron na hindi naging perfecto ang Chief Justice at ang mga maestrado sa kasaysayan ng Pilipinas. Pero again, kailangan pa rin na panindigan yung pagtingin na dapat malinis ang maestrado. Maraming salamat, Professor Xiao. Sa puntong ito, Cathy, balikan po muna natin. Ano po talaga ito pinag-uusapan natin? Dahil ang pinagmulan po nito ay ang Kongreso nagdesisyon and they drafted an articles of impeachment. At ang nilalaman nitong articles of impeachment ay 8 articles po ito na inaakusan nila sa Chief Justice na daw basihan para matanggal sa pwesto itong Chief Justice. Report po, gawa po ito ng kasama natin si Nikki Baluy Jimenez. Tinapos na ng prosecution ang pagpresinta sa Articles 2, 3 at 7 sa impeachment case laban kay Chief Justice Renato Corona. Marami ang nagulat nang i-anunsyo ng prosecution na inuurong na nila ang 5 sa 8 articles of impeachment.
Pinili ng prosekusyon na talakayin muna ang Article 2 patungkol sa Statement of Assets, Liabilities and Net Worth ni Corona. Kabilang sa mga iniharap na testimonya at dokumento ay may kinalaman sa mga properties at bank accounts ng Chief Justice. Ipinakita ng prosekusyon ng umano'y malaking discrepancy na umaabot sa mahigit 55 million pesos sa idineklara ni Corona sa kanyang SALN at sa mga halaga ng mga ari-arian nito pati na sa mga perang nakadeposito sa PS Bank at BPI. Sa Article 3 naman, ipinisinta ang kinatawan ng Flight Attendants and Stewards Association of the Philippines o FASAP para patotohanan ang aligasyon na nagkaroon ng flip-flopping na mga desisyon sa kaso ng Philippine Airlines. Bagamat hindi pinayagan ng pagtestigo ng kinatawan ng PAL, lumabas pa rin sa Paglilitis ang pagtatamasa ng mga libreng biyahe sa PAL na mag-asawang Corona sa pamamagitan ng isang platinum card. Sa Article 7, naging partial daw si Corona sa pag-issue ng temporary restraining order para hayaang makaalis ng bansa si dating Pangulong Arroyo at asawa nito. Tumestigo ang dalawang cameraman ng ABS-CBN at inilabas ang kuhang video ng mga ito ukol sa pagtungo ni Arroyo sa airport. The evidence that we have laid down suffices for the removal from office of Chief Justice Renato Corona for betrayal of public trust. Kabilang naman sa mga articles of impeachment na inabandona na ng prosecution ay ang Article 1, 4, 5, 6 at 8. Ang Article 1 ay nagpaparatang ng pagkiling sa mga kasong may kinalaman sa Arroyo administration dahil sa pagiging midnight appointee ni Corona. Ang Article 4 ay ang pagbaliwala ni Corona sa prinsipyo ng separation of powers na mag-issue ito ng status quo ante-order laban sa mababang kapulungan ukol sa impeachment ni Ombudsman Merceditas Gutierrez. Ang Article 5 ay ang pagiging di makatwiran at pagpabor sa gerrymandering sa mga kaso ng 16 na bagong syudad at pagsulong sa Dinagat Island bilang isang probinsya. Ang Article 6 ay ang di umano'y di tamang pag-imbestiga kay Associate Justice Mariano del Castillo para mapawalang sala ito sa kaso ng plagiarism. Ang Article 8 naman ay ang pagkabigo nito na i-account ang paggamit ng pondo ng Judiciary Development Fund at Special Allowance for the Judiciary Collections. Nag-issue po ng resolution ang Korte Suprema na bawal magtestigo ang mga empleyado ng Korte Suprema, bawal maglabas ng dokumento at kung meron pong magtetestigo, kailangan muna kumuha ng pahintulot sa Supreme Court and Bank. So, nakita naman po namin na yung mga ebidensya na kakailangan ng prosecution sa 5 artikulo, lahat manggagaling rin po sa Korte Suprema. Yung testigo rin po namin, manggagaling po sa Korte Suprema. So, ang tanong, ano pa ang magiging ebidensya na pwede po nating makuha na hindi nasa loob ng Korte Suprema? Nakita po namin mukhang mahirapan. Plus, meron pong pahiwatig o pasabi ang ating Senator Presiding Officer Enrile na hindi po sila mag-i-issue ng mga subpoena sa Korte Suprema bilang pagkilala sa co-equal branch, no? So yun nga ang naging mahirap para sa amin at napagdesisyon na lang, iksiyan na lang natin yung presentation of evidence. Anyway, sapat na po yung 3 artikulo, sapat na po yung ebidensya nailatag. Maliwanag na ayaw ng patagalin pa ng prosekusyon ang paglilitis. Para sa kanila, sapat ng ebidensyang ipinakita nila para masabing karapat-dapat nang matanggal sa pwesto si Corona. Sa March 12 naman ay sisimulan na ng depensa ang pagpresenta nila ng kanilang ebidensya. Para sa Paglilitis, Katarungan para sa Bayan, ako po si Veronica Baluyot Jimenez. At yan nga po ang naging special report ng aming kasamang si Nikki Baluyot Jimenez tungkol dito sa 8 articles of impeachment na naging 3 na lamang. At samantala, meron pang katanungan ng ating mga audience dito. Tumungo tayo sa aming kasamang si Gio. Gio? May follow-up question lang tayo para kay Xiao Chua mula kay Jennifer sa TUP. Good afternoon. Magandang hapon. Kaya pala tinitignan mo ako. Sige. Ano po ang historical symbolism ni Senate President Sige. Good afternoon po ulit. Yes. Ano po ang historical symbolism ni Senate President Juan Ponce Enrile sa paghawak niya ng impeachment trial ngayon? Well,
I think this is the greatest performance of his life. You know, remember, this guy wants to be president. Gusto niyang maging pangulo. No? At nung EDSA Revolution nga, gusto niya na kapag natapos na yung revolution, siya yung pinuno ng junta na mamumuno sa Pilipinas. Of course, after that, before that, martial law administrator, marami siyang hinawakang mga posisyon sa gobyerno. Noong panahon ng impeachment ni Pangulong Erap, siya ay kasama ng 11 senators na nag-vote not to open. So kung makikita mo, ang trajectory ng historical story ni Senator Enrile, up and down, up and down. Sa palagay ko, gusto niya na mag-leave ng malaking marka sa kasaysayan sa pamamagitan ng impeachment trial na ito. Kaya, sa totoo lang, kung meron ako masasabi kay Senator Enrile, ito yung unpredictability niya. I mean, some people are talking to me, sabi lang, oh, masyado na yatang pumapanig sa defense si Senator Enrile. But tandaan natin na prosecutor pa lang yung nagsasalita, kaya sila binabanatan lagi. No, tingnan natin sa defense. At yun nga, unpredictable si Senator Enrile. And I know that he will be conscious of being the first presiding senator judge na sa isang matatapos na impeachment trial. Maraming salamat, Shao. Puntahan naman natin ngayon si Kester mula sa UP College of Law. Magandang hapon po. This question is directed to Attorney Atienza and to Senator Sagisag po. As a follow-up question lang po dun sa statement ni Mr. De Quiros kanina po, just what is the degree of proof required ba for impeachment cases, diba? Kasi I think right now one of the problems is we don't know if this is a criminal case. Do we judge it as a criminal case or as a civil case? Or parang preponderance of evidence lang ba kailangan or proof beyond reasonable doubt? Or is this just a political question that has to be answered? Let's start with Attorney JJ. Kagaya nga ng sinasabi natin, di ba? Paulit-ulit na sinasabi, ito ay isang sui generis court. Ang masasabi ko lang dito, pananaw ko bilang isang practicing lawyer, ang kailangan dito ay overwhelming evidence lamang. Hindi natin siya pwedeng iklasipika as proof beyond reasonable doubt, kagaya ng paglilitis ng isang kriminal, ng isang ordinaryong kriminal. Hindi rin naman pwedeng preponderance of evidence lamang o isang parang ordinaryong civil case. Ang sinasabi natin dito, kailangan mo na overwhelming evidence. Pag sinabi mo overwhelming evidence, ito ay isang ebidensya na sapat para mapatunayan mo na ang taong ito ay hindi nararapat maupo sa kanyang posisyon. Tandaan natin, kagaya nga na sinabi ni Mr. Conrado de Quiros, na ang pinag-uusapan lang dito is the fitness of a person to sit in office. So, ang kailangan lang natin, sapat na ebidensya para dito. I don't want to celebrate cynicism, pero una, I agree na yung sinabi ni Gerald Ford, ng congressman pa siya, na an impeachable offense is what a certain majority of the House will decide at a certain time for it to be won. Number two, I look at the senators, they will vote in accordance with their self-interest and survival. If those will coincide with the national interest, magaling. Pero talagang, definitely hindi criminal case to. This is a national inquest into the conduct of high public men and women. Kaya yan, ang tingin ko magiging botohan yan, ano pa makakatulong sa kampanya ko sa 1913 at 2016. At then they will try to fashion it to satisfy some standard. Pero yung proof beyond the reasonable doubt is out. Yun ang bottom line. Maraming salamat, Senator Sagisag. Tawagin naman natin si Almond mula sa Bulacan State University. Good afternoon po. Gusto ko lang po sana malaman